Good morning, guys. It's a rainy Wednesday morning and I'm back on the road again. I'm on my way to Lumot Lake to go camping, fishing, at lutuin ko anumang isda mahuli ko mamaya. Kaya tara, samahan niyo ako sa isa ng mga exciting episode ng Speedboat ni Jojo! Maraming nagtatanong sa akin, saan ba ang Lumot Lake na ito? Ang Lumot Lake ay matatagpuan sa Cavinti, Laguna. Favorite fishing, fish on! At camping destination ko talaga ang lugar na ito. Andito na tayo ngayon sa National Power Corporation Lumot Lake Facility. Dito ako magbababa ng speedboat. Shoutout nga pala kay Sir Edmond and Sir Vincent at sa buong staff ng Lumot Lake NPC Facility. Pati na din ang mga katropa natin sa NPC Dams. Maraming salamat po sa inyong suporta sa YouTube channel ko. Okay, ibaba na natin ang speedboat sa lake para makapag-fishing na. Fish on! Whoa! Yeah, boy! Woo! Fish on! Fish on! Konting kalaman! Alam ba ninyo na ang tawag sa isdang ito ay largemouth bass? Ang largemouth bass ay considered isang introduced species. Dinala ito sa Pilipinas ng mga Amerikano bago sumiklab ang World War II matapos magawa ng US Army Corps of Engineers ang man-made lake na Lake Caliraya. At itong katabing Lumot Lake na nagsisilbing isang water reservoir. Ang isdang largemouth bass ay ma-enjoy ninyo kahit prito lang or i-grill. Budburan mo lang ng asin at paminta. At iprito mo lang in olive oil or virgin coconut oil. Lagyan ng mantikilya sa kabawang habang piniprito. Solve na solve ka na! And the best part? Malalaking tinik nito kaya napakadaling kainin. Sarap talaga! Oh, papakita ko naman sa inyo ang fishing setup ko. Proven na effective ito na panghuli ng largemouth bass dahil ilan na din sa mga katropa ko na sinama ko sa lake na ito ay nakahuli agad, kahit first time lang nila mag-fishing. Kuying Sniper 602 Spinning Rod para sensitive at dama mo agad na may kagat na. Shimano 1000 Series Spinning Reel para magang lang. Fluorocarbon Line with 10-pound test rating. Mahilap kasi ang largemouth bass, kaya maganda gamitin fluorocarbon kasi manipis at invisible ito sa ilalim ng tubig. Worm hook size 1 knot or 1/0. Importante ito para may porma ng derecho ang artificial worm sa hook. 10-ounce drop weight. Tamang bigat. Kasi kapag masyado namang mabigat ang gagamitin ninyo, hindi ninyo na maramdaman na may kumagat na palang isda. And finally, Zoom Worm na Shaky Tail Watermelon Seed. Ito lang talaga ang pinaka-effective sa Lumot Lake. Slim profile at bright na color green. Malikabo kasi ang tubig lawa, mas kita ng isda kapag bright ang kulay ng bulate. Mabibili lahat ito online or sa favorite tackle shop ko sa Malate, Manila, China Merchandising Inc. Hanapin ninyo lang si Sir Paul at sabihin ninyo na kailangan nyo ng setup na panghuli ng largemouth bass. Para sa rig setup naman,
paternoster rig or drop shot rig ang gamit ko, kung saan ang pabigat ay nasa dulo at ang hook ay mahigit kumulang isang ruler ang layo mula sa pabigat. O, panoorin ninyo naman ito para makita ninyo ang technique sa pag-fishing. Usually, nasa mababaw lang nagtatambay ang mga largemouth bass. Sa mga madadamo or mababatong parte ng lawa, mapapansin ninyo na mabagal lang ang pag-retrieve ko at minsan may konting twitch para tuksoy ng isda na kumagat. Fish on! Muntik pa makawala. So napansin nyo, ang lakas pumiglas ng largemouth bass. Kaya pag nag-fish on kayo, kailangan talaga i-retrieve kagad ng mabilis at i-land nyo kagad sa lupa or sa bangka. Oh, binagtanong sa akin, how do I keep my catch fresh and alive? Well, pag huli ko sa kanila, dito ko muna siya nilalagay sa isang cooler. Tapos, gumagamit ako ng aerator. Yung aerator na ginagamit ko ay rechargeable. Ang tatak niya ay Sobo SB4000. So, makikita nyo, dito yung kanyang USB port kung saan kinakabit siya sa kable na kasama when you buy it sa kanyang charger niya. So, this would last me a day. And pag nakarami ako ng huli, usually yung pinakamaliit ang nire-release ko, lalo na pag less than 30 centimeters. Fish on! Oh my gosh! Fish number 3 for today! Oh, hanggang dito na lang muna. This concludes day 1 of my solo fishing and camping trip out here at Lumot Lake. Watch out for the next episode wherein I'll be featuring my camping and cooking setup. Please don't forget to subscribe para makasama ko kayo palagi sa mga future adventure trips ko. I'm Jojo Mariano. Thank you for watching. Stay safe, tight lines, and fish on! Thank you.